Okay, good morning class. Buli ni na Good niya, morning, ma'am. good Good morning. Okay, uya baga boss, yung absent, i-present na lang nato. Absent, ma'am. Okay class, our lesson for today is how to play tong its. May baraha baga boss, nagdaraba ka mo? Ikan kami, ma'am. O yung mga miing pangtaya, mangutang na sa klase. Okay. And don't forget to bring Jen Bilog for our chemistry class, okay, this afternoon. Because we will observe the effects of different liquid and its properties. Nasabutan tabi ako. Yes, ma'am. Okay, class, are you ready for the recitation? Ikaw na lang, ma'am. Ikaw yung nakaisip. Dili ninyo? Okay, no problem. Anong oras na ba? 8 pa sana? Marisis na kita. Bakar na ka mo duning ano? Oh, manlangit. Mamaya, mas kaban-aban. Agay. Ang ina niya manlangit. Miga ating hug na lintian to. Bakar duning tanduay o kaya ursos. Mami, matay, paglimutan mo may sumsuman. Sumsuman. Gusto ning sumsuman. Ay, parang, tuplano. Aban-aban, ipagita ko ba sa imo? Tuplano. Buli ni ina niyang pigaburan to sa dukman. Bukoy ka doning poultry sa tinhaning kapitbahay ninyo. Magkuha ka doning sadong manok. Buda yung puno ning payas ni May Kuling. Magkuha ka doon. Di ka na magpaaram ha. Ibahan si Francisco. No, si... Ma'am, may No, exercise si- ko tabi kita sa PE. Exercise sa PE. Mina ka mo mag-exercise. Magsurunto ka na sana ka mo. Manlangit, tuplano. Mag-ubang ka mo ha. Buda ka mo magsuntukan. Manggana ikaning bonus na grade sa ako. Okay? Let's go. O sige. Dapat ikaning black eye ha. Uli nina nyo.